90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee. Mara Tonee. Ikaw, anong trip mo? Heto na naman ang hinihintay nating lahat. Ang dumating ang Biyernes. OMG! It's a happy Friday, kabisyo! Yes, I'm back! Eto pa rin ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo, this is your daldalerang atleta DJ Mara Tonee para sa programang Love Trip. Yo. Pakinggan nyo to. Trip lang. Ayan, kumusta ka naman ngayong araw, ha? Balita ko, may na-like ka na namang picture. Pagka talaga kita ang puwet ng bata, automatic like. Tingin nga ng cellphone, patingin ng cellphone kung anong mga nasa algorithm na yan. Gusto mo yung pagbukas mo ng Facebook, ayun, puro cocomelon. Naku, kapag kay Mara Tonee, wala ka makikitang cocomelon. Pero meron kang ibang makikita. Makikita mo yung mga kamukha ni Marian Rivera. Minsan kamukha ni Bea Alonso. Minsan may nagsasabi, transgender ba ito? Ewan ko sa'yo. Pagka masyadong maganda, transgender agad, hindi ba pwedeng salamat dok muna? Anyway, ang bilis ng araw, guys. Gusto mo yon? Guys na yung tawag ko sa'yo. Feeling ko kasi we're super close na to each other. Ang bilis ng araw, it's already April 4, 2025. Time check, 3:33 na. Kapag ka ganitong mga oras, masarap merienda. Sas, kaya hindi na mamayat, kakakain lang merienda agad. Pero speaking of, sa algorithm na nakikita nyo dyan sa inyong Facebook, na madalas, Diyos ko, kung hindi puro eleksyon, anong nakikita? Yan yung mga madalas mong sinesearch kasi. Mamaya balikan mo yan. Dapat ang mga nakikita mo ngayon sa algorithm mo, puro mukha ni Mara Tonee, mukha ni Tanya Chinita, na meron ding mga cocomelon. Alam mo, sa araw na to, marami akong na-realize merong mga ibang tao na post na lang ng post, Post ng post sa social media na hindi naman iniisip kung ano yung pinapost. Wala lang, mema post para pag nilagay sa Reels, mababayaran, may monetization kineme. Ay naku, pag mga ganitong panahon, dapat careful. Mahirap na marami ang mga nanlilisik na mga mata. Kaya ikaw, kuya, tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo, sexy na. Dandahan na. Tingnan. Ay, grabe ang ngiti mo dyan. Anyway, ako pa rin makakasama nyo ngayong hapon. Si Mara Tonee, ang babaeng takbo ng takbo. Makakasama niyo po ako 3 to 6 p.m. yan. Kaya naman, ikaw, kuya, ihanda mo ng iyong kape, turon, masarap na pandesal na may halong keso de bola. Habang nakikinig sa iyong daldalerang atleta DJ Mara Tonee. Also, you can check me on my social media accounts. Naka-live din po tayo sa YouTube. Sa lahat niya, para makita mo yung mukha ko live na live. Sabi mo, ay! Artistahin ng mga DJ ng Love Radio Manila. Anyway, habang naghihintay, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Here's another song by Jojo Mendres, entitled Somewhere in the Past. Metro's number one. Love Radio.